What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, so for today's video, nako, sobrang biglaan, as in super duper biglaan. I wasn't supposed na sumama sa aking mga friends, vlogger friends, so diba? Pero ayun, napilit. Time check, it's already 9 in the evening and nasa baba na po ang aking sundo na si Ate Miles of Miles Fajardo Vlogs. Kaya shoutout sa iyo Ate Miles, thank you so much sa pagsundo. So ano bang gagawin namin doon? Ay magchichikahan, magtatawanan, magkakantahan, o diba? Ganun ang gagawin namin mamaya. Kaya a bit excited because today, ayan, nalaman na namin that I already got the top place. Ayan, together with my co-winner sa batch 8 ng The Vlog Idol PH sa Vloggers Philippines competition. O diba, nakakatuwa. And plus, ayan, na-elect din tayo as the internal vice president ng aming group of vloggers and influencers dito sa Bicol region. Kaya maganda siyang distress kasi na-stress talaga ako sa mga content. And at the same time, celebration na din siya together with my vloggers family dito sa Bicol. I'm really happy and grateful to everyone na sumuport sa akin with the journey that I did sa Vlogger Idol. Mga bakla, o diba? Pasok tayo mga bakla sa finals. Kaya let's go, Lavar. Let's go! Skirt! Hello! Ang tawag dito ay biglaan. Hello, Ate Miles! Grabe nagsundo sa akin. O, diba? Let's go! Skirt! So, bumili muna kami ng alak. Let's go. Shoutout po kina Kuya. Hello po. Natimingan pa namin bukas pa sila. Thank you po. Thank you, salamat. Bye-bye po. Bye! Eh, nakabili na tayo ng alak for Madam Joanne. Let's go! Alright, so nandito na tayo. Nandito na tayo sa campsite and we're going down. Ayan. Para may ilaw tayo. Sa mga interested po pumunta dito, kailangan nyo talaga ng magandang cardio. Ayan, and may ilaw naman. And as you can hear, naririnig mo yung ating nature. Yung video ko parang sa horror. Naririnig ko na siya. Hi mga bakla! Okay, so hiningal po ako. Hindi ko alam kung nakikita nyo ako dito. Pero hiningal ako. Hey! Hi, Madam! Hi, Mika, my friend. Hi, Mika! Sawadee ka. Hi, bakla! Hello, Kier! Hello! Ayan. Oh! Oh! Oh, si Miss A. Hi, Miss A. Nice meeting you po. And this is Adam. Hello, Adam. And of course, ang kadiliman, chika. Chill muna kami dito, ha? Okay, let's go. Nag-enjoy ka ba so far? Of course. Anong enjoy, V? Patingin ng nag-enjoy na itsura. Ikaw, Ate Miles. Parang iba yun. Ano? Oh my God, masobi na siya. Puerto Rico. Super-enjoy naman ako. Paano nag-enjoy? O, paano nag-enjoy? Love you, Sid. Yeah! Ganun. Ako need rest. Kaya po iniinom at kinakain nila. Yeah. Love you, Sid. Spaghetti. Congrats. Spaghetti. Spaghetti yellow. Spaghetti yellow. Only in the Philippines. Spaghetti yellow. Sarap palabok po ito, palabok. Pala, shoutout sa J Bragais Eatery. Ang sarap po ng food nyo. Kaya tingnan natin yung ating room. Meron pala dito guys, sa room. Tingnan nyo. For only 1.5, ayan, nandito na yung lahat na amenities pwede nyo nang gamitin.
Kaya dito na kayo guys sa campsite. Dito sa Mount Masaragal, Licao. Albay. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Any mascot? Birthday to you. Happy birthday. Energetic si Papa. Birthday to you. Oh, blow the... Blow the job. Wish muna. Wish. Wish. Silent lang. Sige. Sabi niya, How young are you, Care? 23 na. 24 na. So may magpapa-breakfast pala sa atin mamaya. Yay! Good morning, madlang people! Ay, good morning po! Hello! Ang aming mga ka-co-campers. So time check, it's already 6 in the morning and pa-sunrise na and the beautiful Mayon is right in front of us. Yes! Nakatulog ka naman, madam? Yes! oo, solo-solo niya yung kama eh. Ang ganda guys, my gosh. So ayan, ang mga gagawin natin today is of course number 1, kakain. Priority. At may At syempre may magpapakain ngayon because my birthday na si Kier. Let's go. Oh my gosh, may bangin pala dito. Oh no! May bangin. Kaya dapat supervise pa din lalo na kung may kids and may dogs kayo kasi meron mga hazard area. Sa mga interested na pumunta dito, contact nyo lang ang kanilang Facebook page. So 75 pesos daw for adults, yung mata libre na. Day tour 30 pesos pero kung overnight 75 pesos. Di ba? Murang-mura. Pero pag magre-rent ng tent, 500, 700 depending siya sa size. Pero kung gusto nyo din i-rent itong bahay na ito, itong mini house na to, that's only for 1,500 lang siya. Ganda! My golly! O, ayan na. Excited na ako kumain. Bakla, gutom na ako. Si Bakla, gutom na din. Yung payat na yan, pero gutumin din. So, napupunta tayo sa isang tourist spot. Chika, napunta tayo dun sa ating isang site kung saan famously taken ang ibang mga photos. So ayan, tapos na tayo magpa-picture pero sumama din si Ma'am Joanne na store ng The Drip Room Aesthetics and naakit siya. O, dyan. Go, madam! Titingnan natin ang climbing skills mo. Oh, pak, ganun. Oh. Upo. Ganda, oh. Yan. Tingin ka dito. Better. Ayan, so dito kami natulog kagabi. Hindi nakapag-room tour. Ito yung aming bahay bata ay kagabi. Ayan. Simple lang. Wala kasi akong dalang unan. So bigla naman kasi yung nangyari. Pero pinakamasaya talagang mga adventures ay yung mga biglaan. Agree ba kayo na yung biglaan yung pinakamasasayang adventure? Yeah! So, aba, syempre. Try na mo. Uy, congrats pala. Uy, thank you! Okay, so we're on our way to our breakfast site. Kakain na kami guys, yun lang naman yun. Medyo Tommy Lee Jones na tayes kasi sobrang tawanan kagabi. Di ako uminom kasi I have a scheduled vaccine today. Taon po, mother. Kakain na kami. Breakfast. Hello guys! Hello! Let's eat. Ayan, so tapos na kami kumain. Ang sarap ng food. Ano experience mo, madam? Kumusta? Sarap. Oh, tara! Pwede na ba yun? Ano yung sarap? Sarap.
Aray ko! Nananakit! Si Madam maganda pero nananakit. Pupunta kami ngayon sa taas. Babalik kami after breakfast. To burn calories. Charot. Hindi, maliligo na. Alright, so ngayon pauwi na tayo. Pero madami pa tayong drop by yan ng mga kaganapan today. Pupunta din ulit natin si Teacup Albay. Pupunta natin si Monique. Dahil miss na natin ang kabaklaan niya. So makikita-kita ulit tayo. Alright, thank you po! Alright, so on to our next adventure. Let's go! Hello! Hi, Mommy Dog! Hello, Mommy Dog! Hello! Oh! Alright, so nandito kami ngayon sa Young Mat, Only Wings and Milk Tea. Ayan, kasama natin ang ating mga magagandang dalag. Charot! Ano dito ang aking babe? And no po, hindi pa ako babalik. There's no going back. So ano ba in-order natin? Only Wings. Only Wings? Yes! Oh my gosh! Only Wings pala. So buffalo wings, parmesan na kemen. Napakasasarap po ng ating mga flavor. May kasama po tayong witness. Witness. Tapos mag-change yung boses sa TV. So yan po yung ating menu. Ayan, wow! So ang Young Mat Only Wings and Milk Tea is open every day from 11 a.m. to 9 p.m. Ayan. So kaya dito na kayo, punta na kayo dito sa Young Mat Only Wings and Milk Tea. Dito lamang yan sa Hiraya, Ginubatan, Albay. Let's go! Ready na to eat. I'm so excited and I can't hide it. Pwede ka na ba kumain? Lagi naman. Kakain na kami. Let's go. Ano? Ang sarap. So, dito na naman kami sa Teacup. Tatambay na naman. With Tim! Hello! Dito na kayo guys sa Teacup kung saan ang titi ay kinakap-kap. Chika. So ngayon, papunta kami sa kapihan sa Harong kung saan sa Harong ay may kapihan. Ayan. Kaya pasakay na kami. Thank you, Sir Matt. Kasama si Tim. Yung linya ng tubig. Thank you. Ayan, nakape sa Harong. Ayan, ang meaning ng kape sa Harong, kape sa bahay. Alright, so yun lamang po ang kaganapan natin. Madaming mga naganap today. Nagkaroon ng spontaneous going to the campsite at 9 p.m. And at the same time, nakapagdaan din tayo sa napakasarap na milk tea house sa Ginubatan, ang The Teacup by Miss Monique. Miss Monique! And of course, thank you so much din sa Young Mat for that very yummy, very delicious na mga unlimited chicken wings. Ayan, napakasarap ng flavors nila. 249 pesos. Unlimited na siya, guys. And at the same time, thank you so much din sa Kape sa Harong for that dose of coffee. Napakasarap talaga. Alright, thank you so much guys for watching my video. I hope nag-enjoy po kayo. If nag-enjoy kayo, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlog and future upload. So with that, see you in my next vlog! Bye!